Okay, proceed tayo sa part 2. Okay, so this time, magsosolve tayo ng equations. So, solve natin to, kunin natin ang integral ng differential equation na to. Okay, so, solve natin ang rules, solve natin differential equation. So, anong first step? Okay, always check. Always check. First thing to do is check. So, tingnan natin. So, ang goal ngayon ay alamin natin kung homogeneous o hindi. Homogeneous o hindi. So, tingnan natin kung homogeneous siya. So, paano mag-check ng homogeneous? Dalawang paraan, pwedeng shortcut. Bilangin ko lang, 1, 1, 2. Dito, 2, 2. So, technically, gamit na shortcut, homogeneous siya. Or, kung hindi ka sanayin, gamitin ko lang method. At, nire-recommend ko kapag first time mo mag-solve ng DE, o medyo may nag-start up ka pa lang, pag nag-adjust ka pa lang, gamitin natin yung method. Okay? So, 3. Rule, lagyan lahat ng x at y ng lambda. So, lambda x times lambda y dx. Okay? Plus, lambda x squared, lagyan natin na parenthesis, plus lambda y squared dy equals 0. Okay, yan lang. So next natin, simplify ko muna. So 3 lambda squared, kasi lambda x, dalawang lambda. Okay, x y dx plus, simplify ko muna ito sa loob, simplify ko ito sa loob. So magiging lambda squared x squared plus lambda squared y squared dy equals 0. So may pwede ba ako factor? Factor ko muna itong dalawang lambda sa loob. I-factor, ilabas ko siya. Total para sila may lambda squared. So 3 lambda squared x y dx plus, ito naman, lambda squared x squared plus y squared dy equals 0. Alam namin niyo muna, finactor out ko lang yung dalawang lambda. Ito, siya kasi lambda na isa, finactor ko sa labas. Next, kailangan, para malang homogeneous, kailangan yung lambda ay ma-factor ko out ko sa pinakalabas. So, dalawa pa lambda, i-factor out ko siya, isagad ko sa pinakalabas. So, dalawa silang lambda squared, ilabas ko. Lambda squared, anong natira? Dito, anong natira? Si 3x y dx plus, nilabas ko si lambda, natira? Tama, si x squared plus y squared dy equals 0. So, balik ako. Bumalik ba ako sa pinaka-original equation? Yes, bumalik ako at kumpleto silang lahat, walang naiwan. So, ibig sabihin, kapag nagawa ko yun, isa siyang homogeneous at pwede na ako mag-proceed sa next step. Pwede na akong next mag-substitute. At dito medyo madugo ng konti, pero naniniwala akong kaya nyo. Basic na basic lang, algebra na lang to. Yun na, actually, yung pag-check ng homogeneous, para sa akin ang pinakamahirap. Para sa akin, Okay. So, isa siyang homogeneous. Lagyan natin ang mark parang sure na sure. Homogeneous, proceed tayo sa next step. Step 2, substitute. Iwan ko lang sa taas. Substitute tayo. So, ang substitute, ano ulit ang substitution ko? Step 2. Okay. Ang substitute ko, sub y is equal to vx. Ang goal kasi na pag-substitute ay kapag isa siyang homogeneous, ang goal ng homogeneous ay gawing separable yung equation. So, ina-assume ko na alam nyo kung paano mag-solve ng isang separable equations. Kung hindi, comment down below, tuturo ko. Pero at this point, ina-assume ko na alam nyo na. So, substitute na y dx. Sir, y equals to vx lang. Pwede namang x is equal to vy. Basta mag-introduce ako ng isa pang variable na v pang substitute. Kasi siya yung para maging separable na equation. Okay? So ngayon, y is equal to vx. Pwede rin x is equal to vi. Depende sa inyo kung saan kayo nadadalian. Okay? Pero, tandaan na dahil meron tayong dy, kailangan mapalabas ko rin ang dy dito. Kunin ko rin yung dy para masubstitute. So, differential ng y, dy, equals, differential ng vx, variable si v. Okay, product rule. v dx plus x dv. So, ating ko naman, alam niyo na kung paano yung product rule na yan. So, dalawa pa lang substitution naman yan, hindi lang pala y vx. Kailangan ko rin palitan si dy. Kasi, hindi ko na ma-integrate. Kapag itong y ko ay naging v, tapos naka-dy pa rin ako, hindi ko na ma-integrate yan. So, kailangan ko, papalitan ko rin yan ito. Okay, so substitute. Babalik ka sa original equation. Note,
Tingin ko may picture na kayo. Patungo ko na lang para sa may reference tayo pare-parehas. Okay. Yan. Oops. Nahangin. Okay. Substitute. 3 times x. Anong y natin? Vx. So, Vx dx plus x squared plus Vx squared. Okay, gets. Times dy. So, ang dy natin ngayon ay may bago ng form. Ito na. V dx plus x dv. Okay. Ito na yung pinaka madugo. Pero, napakadali lang naman dahil pure algebra na lang ang gagawin natin dito. Simplify. Ang next step dito, bago ka mag-integrate, ay i-simplify mo kasi kaya mapapasin nyo na dapat maging separable siya. Kailangan simplify. Makikita nyo kung bakit. Simplify ko muna lahat. Isagad ko, expand ko. Magiging ito. Simplify ko. 3x squared v dx plus ito. Expand ko siya. X squared. Unahin ko to. X squared v dx plus x cubed dv plus ito naman v cube x dx kasi naka x squared, v cube x squared dx. Okay, naka x squared plus hindi na kasya. Medyo mahina ang aking planning skills. Pasok ko dito plus v x cube dv. Okay, ang galing ko, kasyang-kasya sa papel. Sorry for that. Pero nagas ko naman ang punto ko, diba? In-expand ko naman siya. So, usog natin to. Pero nagas ko naman. In-expand ko lang yung equation dito. Sir, bakit mo in-expand? Kasi dito na ang magiging checkpoint mo. Ang goal kasi ng homogeneous ay maging separable siya. So, kailangan tignan mo ngayon yung differential. So, magsimula ako sa dx. Tignan ko lahat ng dx. Okay? Lahat ng dx, tignan ko Anong common sa kanila? Okay, lahat sila may x squared. Kailangan ang checkpoint mo, kapag tinignan ko isang differential, dapat lahat sila may common term. Kailangan kong ma-factor out kasi yan. Otherwise, magkakaproblema tayo. Okay, lahat sila may x squared. So, ibig sabihin, pwede ko i-factor out si x squared dx. Ay, factor out ko siya. Anong natira? Dito, 3v. Tapos, dito naman, plus v, kasi pinaktual ko si vx squared dx. Ito naman, sino? V cube. Okay, plus v cube. Okay, plus v cube. Okay, di ba? Napansin niya ba yung masayang ano dito? Nakita naman, napapansin na ba kayo? Nagawa kong ma-separate ng dalawa. Tingnan ko naman ngayon si dv. Tingnan niyo si dv. Tingnan ko lahat ng dv. Anong common sa kanila? Lahat silang may x cube. Dapat yun. Doon na nagiging homogeneous. Tingnan nyo. I-factor out ko sa x cube. Sa plus, factor out ko sa x cube. Siya si dv, factor out ko na rin. Anong natira? Dito, 1. Dito, v plus v equals 0. Okay. May napansin ba kayo? Nagawa kong i-isolate si x dx at si x cube dv na pwede ko ngayon tong sa side na to, pwede ko nang ilipat sa kabila. So, magiging x squared dx. Nagawa ng palisis. Ito, pagsamahin ko na. 4v plus v cube equals, lipat ko, negative x cube 1 plus v dv. Nakita niya nangyari? Mula sa homogeneous, naging separable siya. Kasi ililipat ko na itong 4v sa kabila at yung x sa kabila, naging separable equation siya. Yun ang goal ng homogeneous. In the end, kailangan siyang maging separable. Pag hindi mo na-meet to, so dalawa lang pwedeng dahilan. Either hindi talaga siya homogeneous na simula pa lang o nagkamali ka sa expansion. So yun ang checklist mo. Pagdating dapat sa expansion side na to, kailangan magawa mo factor out. Dapat may common terms sa magawa mo factor out si dx at si dv nang sila lang, nang walang naiiwan. Nagawa ko silang, tingnan dito, expand ko at nagawa ko i-factor out si x dx at si v at natira lang yung v sa loob. Dito nagawa ko si x dv, natira lang si v. Nagawa ko siyang separable. Kailangan tignan nyo may pare-pare silang terms.
kay dx, lahat sila may x squared. Kay dv, lahat sila may x cube. Okay? Magpapakita ng sample mamaya kung sakasakaling paano ko pag posibleng mga ibang scenarios. Di ba? Focus lang muna tayo sa pagsasolve. So, solve ko na to. So, solve ko lang ulit. I-factor out ko. Ilipat ko both sides. So, isuot ko x squared dx all over. Ilagay ko na lang yung negative x cube dito. X cube. Gusto ko either iwan mo yung negative side sa kabila o isama mo siya. Okay lang naman. Equals 1 plus v dv all over 4v plus v cube. Okay. Diba? Diba? Ngayon, naging integrable na siya. Bakit? Ito, simplify ko lang. So, magiging negative. Integral ng dx. Sulat dx over... sulat ko lang muna. Para hindi ka sorry. Sulat ko lang muna. Magiging negative dx over x na lang siya. Equals 1 plus v dv all over 4v plus v cube. Okay, so integral ng dx over x ay negative ln x equals, ano integral ito ngayon? Ano integral ito ngayon? So, at this point, ang challenge dito ngayon, kailangan marunong kayo sa integral calculus. Otherwise, hindi nyo pa rin masasolve ang problem. So, paano ang solution ko dito sa part na to? Ano siya? Okay, note. In-assume ko na alam nyo na integral calculus. Ang naisip kong solution dito, total hindi gagana ang power formula, hindi rin gagana logarithms. Subukan ko siya as a rational fraction. Okay? Tandaan, para lang sa mga nag-take ng integral, pwede mong gamitin na rational fraction. I-last choice ko ang by parts. Subukan ko rational fractions. Effective ang rational fractions kapag kaya ko i-factor out ang denominator. Kaya mo i-factor ang denominator? Actually, kaya. Pwede ko siya sulat ng 1 plus v dv all over v times 4 plus v squared. Okay, 4 plus b squared. Kaya ba factor out ang 4 plus b squared? Actually, hindi na. Hanggang dyan na lang. Okay, so, tigil mo. Okay, so mag-proceed na tayo sa integral ngayon. So, tapos na tayo sa DE, differential equation side. Ngayon, babalik tayo sa integral calculus. Nag-solve ko na isang side, isolve natin ito pangalawa. Let's do this! Paano ulit mag-integral ng rational fraction? So, sa mga nag-take ng DE, reviewin nyo ito para sa paano rational fraction. So, paano ba rational fraction? Tandaan, effective siya, recommended ang rational fractions kapag naka-fraction, obviously, at kayang-kayang i-factor out ang denominator. Kapag hindi na-factor ang denominator, medyo mag-isip ka kayo ng ibang paraan. Baka pa i-parts na talaga solusyon. Pero kaya i-factor out, pwede. Okay? So, para sa akin, masasolve tong numerator na to gamit ang rational fractions. So, paano ba yung rational fractions? Isulat ko daw itong 1 plus v equals, dv, lagyan natin dv, equals, integral ng a all over v plus b integral times 2v all over 4 plus v squared plus c integral all over 4 plus b squared. In-assume ko na this time, alam nyo na kung paano mag-integrate ng rational fractions. Kung hindi, comment down below. Pero i-solve ko siya as rational fractions. Okay, ito yung pinakamasayang part. Paano kung actually solve na? A, B, C. Kailangan ko lang malaman kung ano ang value ng A, B, C. Kasi ito ln, ito ay ln, ito ay arctan. Pero alamin ko muna, ano ang saktong specific value ng A, B, C. So, yun ang next step. So, suot ko lang muna siya ng form. 1 plus V equals, ito ay A times 4 plus V squared plus in-assume ko na alam nyo na paano rational fractions kaya hindi ko na gani papaliwanag kung paano to. B times 2V squared, pinasok ko kasi yung V sa kabila, plus CV. Okay ha? In-assume ko lang na alam nyo na to parteng to. So let's do this. So para solve ko muna ano bang pinakamadali kung gawin kong if V is equal to 0 making 1 plus 0 equals A times 4 plus 0 squared plus B times 2 times 0 plus C times 0. So 1 equals, simplify, 4 A. So therefore, A equals 1/4. So solve ko na isa. Next. Pangalawa naman tayo. Nasolve ko na si A. Sunod naman.
Letter B, kung kaya. Ano kaya maganda para kay letter B? Paano ko siya magiging 0? So, is equal to 1/4. Solve na yung isang part. Next, paano ko gagawin 0 sa B? If V is equal to... Oh, hindi pwedeng positive o negative 2. Okay. Pwede kong sabihin if coefficients of V squared. Yun na lang. Coefficients na may V squared. So, dito, wala. 0 plus 0 equals A plus 2B plus 0. Kasi wala. Wala B squared. Tapos, nakuha ko sa A. Ano ang A natin? Oops. 1/4. So, substitute. 0 equals 1/4 plus 2B. Lipat sa 1/4 sa kabila. Negative 1/4 equals 2B. Ano? I-divide ko both sides by 2 times o multiply ko both sides ng 1/2. So, times 1/2. So, ang value ko ngayon ay negative 1/8 equals to B. Solve ko na si B. Next, si C naman ngayon. So, this time, dahil medyo mahirap ang isip ng values na dahil nakasquared siya. So, next, so note so A is 1/4. B is negative 1/8. Next, si C. Lahat naman ng coefficients of V. Coefficients naman ng bilang. So, dito, 0 plus 1 equals 0. Kasi walang bilang dyan. Ito plus 0. Plus dito, C. So, ang sagot, C is equal to 1. Okay. At na-solve ko na integral. So, A, solve ko ulit. A is equal to 1/4. Lagyan ko na ito. B is equal to negative 1/8. Inuulit ko. Na-assume ko na alam nyo na mag-ration of fractions. Kaya hindi ko na ginidetalya yung pag-solve. So, na-solve ko na. Actually, yun na yung mahabos sa pag-solve ng B. Substitute ko ngayon siya dito. Ang matitira ngayon, nasagot ay... teka lang. Ito lang ang sagot ay... So, integral ngayon, ang integral ngayon ng 1 plus V dV all over V times 4 plus V squared ay naging equal sa A ko, yun, ay 1/4 all over V dV plus B. So, plus negative 1/8 times 2 V all over 1/4 plus V squared dV. Tapos, hindi na naman kasya, pero plus C, which is 1 all over 4 plus V squared dV. So, 2 times 1/8, actually, 1/4. 1/4 lang din. Okay? So, ang sagot pala na integral. So, ang sagot, babalikan ko yung una, negative ln x is also equal to integral nito 1/4 ln v minus 1/4 ln 4 plus v squared. Hindi na naman kasya. Ang galing ng aking spacing skills. Asulat ko lang dito. Plus, ano integral nito? Okay, 1/2 arctan. Sulat ko lang para makita. 1/2 arctan for V all over 2 plus C. Okay, note dito letter B. Negative ln(x) 1/4 plus 1/2 arctan. Pwede pa tong simplify, sir. Actually, pwede pa tong simplify, pero for the sake of, importante lang naman ay mag-gets nyo ang paano mag-solve ng isang homogeneous equation. Actually, itong parting to ay integral calculus na lang. So, hayaan natin ganito para at least hindi kayo ma-overload na informasyon. Hayaan na natin ganyan. Ulitin ko, na-assume ko na alam yung rational fractions. Comment down below kung gusto nyo ituro ko. So, yan ang sagot. Pero hindi pa tapos kasi naalala yung substitution ko. Y is equal to Vx. Therefore, babalik ko sa original. So, V is equal to Y all over x. Ibabalik ko sila lahat sa y over x. Parang substitution method lang noon sa IC nyo. So,
babalik ko lang, isulat ko lang na maayos. So, sulat ko lang siya, itaas ko lang siya dito. Isulat ko lang na maayos ang sagot. So, ang pinakasagot pala ay, sulat ko muna yun, negative ln x equals 1/4 ln v siya. So, papalitan ko ng y over x minus 1/4 ln 4 plus y squared all over x squared. Sinimplify ko na. Alam ko naman na intindihan ni partingan. Plus, dahil di kasya, 1/2 arctan y all over x time to y over x divided by 2 or 2x na lang. Okay? Kata na sulat ko, no? Pasensya na sulat. Equals. Wala na, equals 0. Okay? Yan ang sagot. Plus C. Okay? Ulitin ko, pwede pa itong pagsama-samayin. Dahil nakailan to, pwede pagsamayin. Pero for the sake of simplicity na lang, para hindi na masyadong lumayo yung aking tinuturo, hayaan na natin ganyan. Importante, na-gets nyo ang idea kung paano mag-solve ng isang homogeneous equations. Yan naman, mag-substitute, tapos the rest is integral calculus na. So medyo humaba lang kasi sunod po siya sa rational fractions. Kung may naisip ka ibang paraan para ma-integral yung unang tanong, walang problema. Pero punto dito, goal ng homogeneous ay maging separable siya. Okay? So, solve na natin yan. So, nakita nyo na aking kamay. Paano naman, sir, kapag, may tanong, paano naman kapag, ganito ang problem? X squared y. Yan. Paano kapag, obviously, hindi to homogeneous. Hindi ko, this time, gusto ko kayong patunayan nyo yan kung bakit siya hindi homogeneous. Pero hindi siya homogeneous. Pero sabihin ko, nagmamadali ako mag-solve. Inassume ko na homogeneous kasi pares kala ko squared lahat. Tignan niyo mangyari kapag pinilit ko yung homogeneous solution, yung method ng pag-solve ng homogeneous sa isang non-homogeneous equation. Tignan niyo mangyari. So y is equal to vx ulit ako at dy. Lagi natin tandaan, substitution ng step 2. V dx plus x dv. Substitute tayo. X squared dx plus, pasok ko na lang yung yx muna para hindi tayo malito. So, pinasok ko ang yx, pasok ko yung yx minus 2y, pasok ko lang siya, dy equals to 0, pasok ko lang siya, tapos ako mag-substitute para hindi tayo malito. X squared dx plus, pinalitan ko yung y ng vx, so magiging vx times x, okay, plus minus 2vx times dy ay v dx plus x dv equals 0. So substitute, simplify, x squared dx plus, ito ay actually vx squared lang, tapos pasok ko dito magiging vx squared, so magiging v x squared dx, okay. Tapos vx squared times x to, so magiging plus vx cubed dv. Negative to, so negative times v. So minus 2v squared x dx. Gets yung expansion ko? Okay, gets nga. Dahan-dahan lang. Pwede nyo rewind the video kung nalilito kayo. To v squared x dx. Tapos to, lipat ko dito. Hindi na naman kasya, pero pagkasyahin natin. Dito, minus 2v x squared dv equal to 0. Ito ang naging problema. Tingnan niyo yung problema. Sabi ko, para malaman mo kung tama ginagawa mo, tingnan ko muna isang differential. So magsimula ko sa dx. Tingnan ko ang differential at dapat lahat sila pare-parehas ang kasunod. So, ano ang differential? Ano ang kasama ni dx? X squared. So supposedly kapag nakapag-establish ako dito, kailangan lahat sila may x squared. Para maging separable, tingnan nyo. May x squared, so okay. Pagdating dito, x lang. So, nung finactor out ko, ang kaya ko na i-factor out, si x, hindi si x squared. So, i-factor out ko lang tong parting to. Factor out ko lang yung parting yan. Ito lang ito, tatlong to ha. Teka lang. Itong tatlong lang to. Itong tatlong lang to. Ano nangyari? X dx, factor out ko sa x dx. Factor out ko sa x dx kasi lahat naman sila may dx, pero x lang, x dx lang, s x. Ito lang x.
Tapos, plus v squared x plus minus 2v squared. Okay, nakita niyo yung problema? Supposedly, dapat separable na siya. Supposedly, dapat lahat na natira dito sa loob ng parenthesis, v na lang para masolve ka na. Kaso hindi, sumablay. Hindi ko pa rin na-separate completely ang equation. Ibig sabihin, dalawa lang. Hindi siya homogeneous o nagkamali ka. At obviously, hindi siya homogeneous. Okay, so, yan ang pinaka-importante. Always check. Kung hindi, pwede ang shortcut, okay yun. Pero, kung hindi kayo sanay, use the long method. Pinaka-sure yun. Kasi hindi, minsan, mga nagmamadali, may namimiss at important simple details lang. Sayang. So, hindi siya homogeneous, kaya hindi siya naging separable, hindi siya masosolve. Pero, kung papasin nyo, actually, itong equation na to, equation, takpan ko lang. Oops, takpan ko lang. Ang maayos. Equation na to ay actually separable na from the beginning. Pero dahil homogeneous lang ituturo ko, ititigil ko na muna dyan. Ay na-assume ko na kaya nga na mag-integral ng solve ang differential ng separable equation. Okay, nag-guess nga na kung bakit kailangan i-check na homogeneous, no? Okay? Kung hindi, comment down below. Makapagdagdag ako ng mga samples, okay? Huwag kayo mahiya. Pero, ngayon natapos na ako mag-discuss, gusto ko, subukan ko ang kakayahan nyo. Kayo naman, anong integral nito? Ano ang solution sa integral to? Homogeneous ba siya o hindi? If yes, kung nga, pakisolve nga. Please also like our page. Math for everyone. Nagpo-post ako dito ng mga updates tungkol sa page na to. Sa mga tutorials na to. Pwede rin kayo mag-comment doon kung anong tutorial pa ang gusto nyo sa mga pinapost ko. Walang problema. Dito sa YouTube mismo mag-comment kayo kung ano pang gusto ko ituro. Yun lang. Subukan nyo nga i-solve to para malaman natin at tapos ipopost ko next week yung video, yung solution. Yun lang. Pang-review na rin yan. Good luck. Peace.